Iko! Iko, Iko! Dilabas ulo eh. Yung ganda. Okay na yan. Ano? Ano ba kayo? Opo. Ay, wala na. O, ngiti kayo, tingin kayo sa camera, tingin kayo sa camera. Hello kayo, hello. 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 Saan tayo pupunta? Dancalan. Yes. Excited na kayo? Oo. Ano, okay ba? Okay ba, James? Tantan? Vince? Ha? Uy, galing ni James, ni Tantan, oh. Galing, oh. Oh. Okay, ah. Vince, oh. Tak ni Vince. Nya. Swimming ka na, Sai? Ay, kak! Swimming na ikaw! Mag-swimming na ikaw! Ay! Mag-swimming na ikaw! May lagyan na. Sa iyo ko. Mag-swimming na ako. Hindi ka pwede, Ayiko. Kasalita ka na, ha?
Iko! Iko! Marunong. Makakantain. May ka. Ay ka. Ay ka daw. Ay ko. Hindi. Swimming daw, swimming. Ano girl? Yay! Nagaganon-ganon na siya. Oh, sige, sige. Ikaw muna, ikaw muna. May isda! Ala! Marunong! Submarine! Marunong! Marunong mag-swimming! Hello. Wag sa mata, wag sa mata. Gusto niya yata mabalik. Tapos na ang swimming. Malami ganyan. Balik na hiko. Wag, wag, wag! Tingnan mo, macho. Munggo. Ayun, no, tingnan mo. Ang ganda nun. Sheesh. Uwi na. Ano, Tantan? Babalik ka pa ba doon? Aba! Bakit? Na. Si Iko, asan na yung swimming kanina? Alog. Baka yun talagang erosin, ano? Pakababa ng Bulusan galing sa Dancalan Beach. Hanggang sa next ride ulit, guys. Kita-kits ulit tayo.